Ayan o. Ah, matagal na yan. Palibinin ang vlogger. Vlogger. Tino. Upload. YouTube. Na-upload. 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 YouTube. Pagawaan ng motor. Pagawaan ng motor, ah. Ro. Yan, Jaysikil. Ah. Ayan o. Tulog yung sounds. Natulog yung sounds. Hindi na naman nila pinapatunog. Nakakainis. Wala na yung wala na. Halobat na. Ayan o, ayaw na. Natulog yung sounds. Natulog. Tagay na. No. Tagay na naman. Bibilis talaga ng tagay, no? Roy. Saan yung motor ni Taroy? Yan na. Anong vlog na naman. Let's go tagay. Sa lugar wala na. Maring na. Walang ganon. Walang ganon si Taroy, walang ganon. Walang ulap. Yeah. Yung ulap. Ganyan yung ulap. Palakap. Gumanon. Yung ulap po. Ay, nako, ba't ganito? Naman na, Kevin in the penthouse. Ganyan yung ulap. Uulan ba yan? Taroy kasi, langin na naman ganito eh.